Magandang umaga, Pilipinas! I'm back. Maaksyong morning po sa inyong lahat. Masanto si akabosanod si kayo namin. Naimbag nga bigat, kada kayo amin, apo? Maabi nga buklas, kumuyong nga amin. Ni Hana. Ahay, gizaymas. Kumusta na po kayo? How are you? Muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunan, mga issue ng bayan, special edition sa Ipangasinan natin. Hanggang mamayang alas 9 ng umaga, ako po ang inyong kapiling Action Violi Valdez Ferrer. Sa ating technical department, si Action Conrad Alvarez. At syempre, kasama po natin ang buong tropa ng Action Radio Pangasinan sa paghatid po sa ating lahat ng mga pinakahuling kaganapan. Syempre, mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita din mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansang Pilipinas at syempre, maging sa ibayong dagat. Especially pag COVID ang pinag-uusapan. Kung meron po kayong nais na ipabatid, nais na ikomento o reaction sa anumang mga tatalakayan natin or any public service mula po sa inyong community, feel free to text us up. Ang ating text line 0922-852-1161 or 0916-493-8008. Kung hindi naman po masyadong confidential, pwede po sa ating comment side ng Facebook Live, Action Radio Pangasinan, DWCM. Yung mga landlines po natin, 6962256. Sana nakabukas yan lagi, Action Conrad. Or 6962258. Andito lamang po kami sa may second floor ng Duki Building, Galvani Street, Dagupan City. Ang bilis ng panahon. Ika-13 na po ngayon ng January. No? Nagulo yan, election law. January 9, February 9, March 9, April 9, tapos May 9, election na. So parang less than 4 months, o 4 months na lang, less than 4 months, election na. Kaya ngayon pa lang po, kailangan ay sinusuri na natin. Kailangan pong pinapakiramdaman, tinitig ng kinikilatis na po natin yung mga kandidato. No? Mula po sa presidential balls down to the councilors. Basta importante dyan, isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat nating i-consider sa pamimili ng mga magiging public servants natin, mga local officials natin, o yung mga mamumuno sa ating bansa, it should be God-fearing. Yung may takot sa Diyos na mula sa puso. Hindi yung nagpapakute lang, no? Na nagdadasal, na nag-rosaryo, tapos sa public, para ipakita na siya ay God-fearing. Mapifeel naman natin yan. At the same time, may pagmamahal sa pamilya. It goes together. Pagmamahal sa Diyos, takot sa Diyos, at syempre ang pagmamahal sa pamilya. Importanteng bagay. At syempre, mag-iingat pa rin po tayo. Sinabi ko na kanina sa ating mga Balitang Bayan numero 1 program na nakakalungkot ang sitwasyon dahil tumataas na naman ang bilang ng mga infected ng COVID-19 virus, syempre dito sa ating lalawigan at sa iba pang bahagi ng ating bansa at maging sa ibayong dagat. Kaya kailangan po talaga nating nag-iingat at nag-iingat pa din. No? Si Kwandaman matakanlay siguro ang gapuni analo. Yan, sa Pangasinan niya. So, kailangan we have to be very careful always. No? We have to keep safe always. Huwag po nating kalilimutan ang pagsusuot pa rin ng face mask kahit na kung pwede lang basta more than 3 or yung basta alam mo may makasama ka, may kausap ka, face mask lagi yan at the physical distancing. Importante yan. As of last night, ay 175 new confirmed cases. So, umabot na po sa 920 ang active cases sa lalawigan ng Pangasinan. Out of that number ay 732 sa probinsya, iba't ibang munisipalidad, at 188 sa Dagupan City. Ang dami. May new recoveries naman kahapon na 33. No? At ang mga binabantayan under the watch list ng PHO, Provincial Health Office,
ay ang Calasiao na may 65, Lingayen 61, Ordoneta City 59, San Carlos City 49, Santa Barbara 43, Malasiki 39, Asingan, Binmali, Mangaldan, Tig 34, Bautista 25, Basista 21, Tayug 18, and of course, Dagupan City is 188. Kaya pwede po bang pakiusap? Pwede po bang tanggalin nyo na yung baratilyo dyan sa may Galban dito, sa may kahabaan ng Galvan? Tapos naman na po ang Pasko at tapos na ang piyesta ng Dagupan. Dahil tignan po ninyo, no? Ay isa po kayo sa may pinakamataas na kaso. Isa po ang Dagupan. Hello, Konsi, Harvey Aquino ng Lingayen. Aquino. The name is Aquino. Beshi, how are you? Huwag mo nang hayaan mo na yung mga nagtatanggal mga tarpaulins mo. Siguro crush ka lang nila. Baka inuuwi nila yan. Tapos kinakabit sa dingding. Kaya tama yung sinabi mo, Beshi. Kung sino man yung nagtatanggal ng mga tarps niya, sabihan nyo na lang si Konsi, si Harvey Aquino, no? Si Direk, si Beshi, para malagyan pa niya ng signature dedication. Tapos para maikabit ninyo sa inyong mga dingding. Kung kailangan niyo naman ng pang-tabing, sabihan niyo lang siya. Marami dyan. Pwede niya kayong bigyan, di ba? Ma'am Precious Gem, dyan po sa San Quintin. At mga senior citizens ng San Quintin, how are you? Ubos na po yung vitamin C nyo. Sige lang. Makinig lang po kayo at manood sa Action Radio. Mamaya, may question ako, ha? Napakadaling question. Salamat naman at nakakatulong po yung mga pagmamahal namin sa inyo na sodium ascorbate. Yan po ay pampalakas ng resistensya, no? Para malabanan po natin ang COVID. Hindi lamang yan dahil usong-uso ang sipon, ang ubo, ang lagnat. Kaya kailangan talaga malakas ang resistensya natin. Diba, Madam Chona? Paruro, how are you? Oy, happy birthday sa isa kong pamangkin na beautiful. Si Alona Marie de Guzman. Si Alona. Si Alona, birthday niya ngayon, January 13. Sino yung tumatawag sa atin? Si Freddy, no? At happy birthday to you, Alona. 19 years old na siya. Alright, alamin muna natin ang balita mula sa labas ng ating himpilan mula kay Action Freddy Pajardo, kapatid. Ma-Action morning, go ahead. Yes, Ma-Action morning, kapatid. At isang aksidente ang naganap dito sa may Perez Boulevard, Barangay Perez, San Carlos City. Ito ay kanina humigit kumulang alas 6 ng umaga kung saan nagdulot ng napakahabang trapiko. Bunsod ng pagbaligtad, tumumba itong isang elf truck na kargado ng mahigit na 200 pirasong battery. Dako, mabigat. At ito ay naging dahilan ng pagtapon ng kanyang diesel at engine oil na mabilis namang nakaresponde ang Bureau of Fire Protection at agad ay nalinisan ang daan. Sa mga sumandaling ito, napakaluwag na ng daan. Medyo basa pang alamang pero hindi na madulas. Wala na yung mga langis dahil na-sprayan na. Ayon dito kay Johnny Solasula at sa mga nakakita rin doon, ito galing ng Taytay Rizal, kargado ng may 200 battery ang kanyang aircraft na minamanayaw, may kasamang pahinante, at papunta ng Dagupan City. Dahil dito sa mga proyekto ng DPWH, atensyon ang DPWH, ito yung mga naggawa ng widening na hindi na semento yung portion na may mga puno na tatanggalin at tatanggal na naman, pero wala man lang signages na nagsasabi na may butas sa gilid ng yung widening na yan. Naku, at dahil dyan ay mayroon daw siyang iniwasan isang motorsiklo at hindi niya nakita na mayroong ganong butas at bumangga yung nahulog yung kanyang gulong na kanan. Pagkatapos pagkabig niya, may punong nakahambalang doon ay tinutol, tumama yung tangke niya, sumabog at biglang kabig naman niya sa kaliwa, kaya ito'y bumagsak sa gitna ng daan. At mabilis naman nakaresponde at ang Bureau of Fire Protection na itabi kagad yung truck at nalinisan yung daan. Pakinggan natin kung magandang pagkakuha ko sa ating eksklusibong panayam dito kay Johnny Solasula, 45 years old, ng Cainta, Rizal. Paano bang nangyari, Johnny? Hindi ko na didiretso na pala kami tumaon.
So, anong oras pa nangyari eh? Mga alas 6, alas 6 na ngayon dyan. Bakit tumapon yung langis ninyo? May tinamaan ba sa ilalim yung... Siguro yung pagkasagtad dyan, paano yung tangke, pagkasagtad. Yung diesel lang yung tapon. At diesel, wala namang engine oil. Kung engine oil, dapat pasag yung makina eh. So, wala naman. Wala naman. Yung Diesel lang po. yung cup ang tawag doon sa tornelyuhan sa yung release cup, hindi na ano. Siguro yung sir, yung pagkasagtad. Oo. May bagay. So, sa tingin mo, na-start mo na sakyan mo o under pa kaya? Hindi ko lang alam sir, hindi ko sinubukan pagkanda rin tinula kanina. Padal ko lang. Pero mabumusina pa naman siya. Tumumba pa siya, bumagsak talaga. Pagtumbang ganun, sumagsak kami siguro mga di pa gano'n 2 lipa. Ano ba lang tayo mabigat? So, nakikita ko naman siya, wala kang gasgas, wala kang basa. Bumagsak siya doon sa kabilang side. Sa kabilang side. Ano po kami sa... Buti kami, wala kami wala kami nadalaman. Ayan na partner, kapatid, at yung kanyang pahinanti naman ay gasgas, so sugat sa tuhod at gasgas sa sikong. Tinan mo. Paano yung mga battery? Wala na, sira-sira ba? Hindi naman na may mga nasira, pero sa tingin ko siguro, sabihin natin maximum of 10. Aha. Yung mga nasirang battery. Madilim-dilim ba kasi kanina, ano? Nung Actually, naganap? medyo maliwanag na yung alas 6 ngayon. Kaya nga lamang, ang may kasalanan dito itong subko ng DPWH na ang style pa nila naghambalang yung kanilang pinutol na kahoy doon sa butas na wala pang semento, walang signages. Kaya napakadelikado kung gabi sa mga motorista na hindi agad mapapansin yung lugar na yon. Disgrasya ang dulot nito. So yan ang ating report mula sa gitna ng Aksyon Freddy Pardo. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Then from that, Action Freddy Pahardo nako, ingat-ingat po tayo. At paging Department of Public Works and Highways, marami pong ganyan. Hindi lamang dyan sa San Carlos City, yung report ni Action Freddy. Marami po akong nakikitang ganyan, no, sa mga highways na meron silang naiwan. Alam mo yung kapirasong butas na ganun, malaki na rin yun, susuot na rin yung doon, yung gulong ng sasakyan. Meron silang nalagay na siguro mga mga kawayan, pero hindi po siya reflectorized, no? Hindi po nagre-reflect pag naiilawan ng mga sasakyan. Kaya hindi mo talaga makikita, especially pag bago ka sa isang lugar, hindi mo kabisado. Kaya paging Department of Public Works and Highways, District 1, 2, 3, tingnan po ninyo, please lang, check back, check. Yung mga projects po ninyo, baka naman po hindi po naaasikaso ng mga contractor, yan po yung command responsibility na tinatawag. Mabutit hindi masyadong galos-galos lang yung pahinante at saka yung driver ng truck kanina dyan po sa San Carlos City. Good morning po dyan sa may San Nicolas Fire Station headed by the Fire Marshal sa Mataraki, tall, dark, and handsome. Classmate ko yan si Ronnie Mamaril, Fire Marshal Ronnie Mamaril ng San Quintin Fire Station. Thank you for viewing. Ingat-ingat po kayo dyan. Keep safe. At syempre kay Ma'am Delia Cabais, good morning. At kay Ma'am Precious Gem, especially sa mga senior citizens. At ang teaching force ng Binmali 1 Central School na nanunood lagi sa atin, headed by their beauteous Madam Marlene Padua Emperador. Siyempre, ganyan kami mga taga-Binmali. Mga beautiful and sexy, di ba? Morning po kay Madam Imelda Palma. Isa pa itong sexy and beautiful na katulad ko. Morning! Mag-iingat po tayo, no? Bakuna is the key. Vaccination, magpapabaksin is the key. No, baka meron tayong nararamdaman na mga, alam mo na yan, adverse effect kung minsan, pero marami din ang hindi. Wala lang. Parang matibay sila. Dito sa amin, nung nagpa-booster kami, nilagnat ka, Action Conrad. Nilagnat pero pumasok pa din. Tibay, Si Action Damga po. Kasi akaw na lang ng January 1. Si Daba, may si Maki Isu Augusto. Kanyang si kwanto lagi may sakit na Augustan na putang.
Andilaya, kulaya ipila si Action Dab ta again, sinulutulayan ng New Year, Kwan. Pero lahat kami, si Action Nahikam, nilagnat din. Si Jeric, ito, delayed reaction. Si Action Andrea, ako din talaga, promise, gustong-gusto kong tumayo pero hindi ako makatayo. Mga ganong bagay, okay lang yon. Kasi ibig sabihin, sabi nga ng mga health experts natin, ay umi-epekto, no, effective yung vaccine sa ating katawan. Kaya hindi naman po magtatagal yun eh. Pero ang effect niyan, yung ating benefits dyan, long-term benefits ay of course tayo ay protektado. Hindi naman natin sinasabi na hindi ka na pwedeng kapitan ng virus, pero pag ikaw ay tinamaan, hindi na ganun katindi ang mga symptoms, di ba? Parang flu na lang, parang sipon-sipon na lang. Kaya kailangan nating sumunod. Huwag ho natin tayong naniniwala sa mga sabi-sabi na baka daw mamatay. Namatay siya kasi nagpa-vaccine, nagkataon lang siguro. At saka kung mayroon naman kayong mga nararamdaman, kailangan naman ho kasi ang clearance mula sa inyong doktor. At bago naman kayo ma-vaccine doon sa mga vaccination area, may mga doctors naman doon na nagtatanong sa inyo ang nararamdaman mo, meron ka bang ubo, sipon for the past few days, yung mga ganong bagay. Di ba? No? So, yun. Kailangan nating maging law-abiding citizen. At kailangan po natin yon para sa ating health, para sa ating sarili, at para sa ating pamilya. Di ba? Okay, so again, no, inuulit-ulit ko to, I'm sorry, pero I have to. Kailangan po ninyong malaman na ang kaso ay 175. For the whole nation, naku, gusto nyo pa bang malaman? Yvette Guillermo, good morning. How are you? At syempre si Mitch. Kumusta na si Mitch, yung aking inaanak? Kumusta ka na, Mitch? I hope to see you. No? Sana mamasyal ka dito sa Action Radio. Okay, subukan nating kapanayamin si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang isa po sa mga superwoman ng ng Pangasinan. Isa po sa mga superwomen, kasi madami sila na talagang katulong ni Governor Pogi Espino sa paghahatid ng mga medical na atensyon sa ating mga kababayan. Good morning din kay Madam Prettiness Ever, Attorney Din Banikid, and of course, Ina, I miss you, Attorney Verna Perez, ang tamlata na love you, miss you, at kayang-kaya mo yan. Get well soon. Just take care, okay? Alright, magpapatuloy po tayo bago natin tawagan si Dr. Ana. Magpapatuloy po tayo pagkaran lamang nilang mahalagang paalala. We got 18 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. This time check is brought to you by Kasama mo ang Hinebra
Alright, magpapatuloy po tayo 25 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Malamig ang panahon. Sabi ko nga sa inyo, usong-uso po ngayon ang sipon, ang ubo, ang lagnat, ang sakit ng ulo, pati pagbabawas, mga LBM, mga ganun. Iba't ibang klase ng sakit. Kaya lang minsan kasi, pagka nagkakasipon ka, tapos inuubo, medyo sumasakit yung lalamunan, naku, nakakapraning na, ano. Paranoid na, kasi syempre may COVID. COVID is just around the corner, sabi nga nila. Kaya nag-iingat po tayo palagi. Alright? Kailangan yung palakasin ng resistensya. Again, ano? Meron tayong mga food supplements. Meron tayong sodium ascorbate na pinapamigay po ng Action Radio. Basta makinig lamang po kayo at manood para masagot niyo yung mga napakadaling mga questions. No? Mga napakadaling mga questions na ibibigay ko po sa inyo. Good morning kay Mr. Rolando Bautista. Keep safe. At kay Miss Joyce Claire de Guzman. Oh, kilala mo yun. Kay Renato Season. Hello po. Watching from London with love. Oy, kumusta po kayo dyan sa London? Amore. No, Ben Gabo Bilianos, good morning. At ganun din kay Ladero Venus. Yan, watching from Hong Kong. Kumusta naman po kayo dyan sa Hong Kong? At kay muli po sa Binmaliwan Central School Teaching Force. Good morning. At Guillermo family dyan po sa Manawan. Magandang umaga po sa inyo. At sa iba pa mga viewers natin na laging nandyan, dyan po sa may poblasyon ng Binmaloy, Pangasinan, ang Barangay Council na nanonood palagi sa atin. At syempre dyan din po sa may San Isidro Sur, Barangay Council. Good morning po sa inyo. At syempre kay Miss Mary Ann Vidal Nimes. Oy, si Mary Ann na nagka-problema nung ikinasal dyan sa Nenas Garden. No? Ba't ganun? Hindi na agdalabala na arap iraramay yung mga handa nila. Hindi na napagsilbihan ng maayos yung mga principal sponsors. Tapos nawala ang mga pagkain, ang mga ulam. Sa dami nun, walang naiwi. Huwag ganun, no? Tsaka alam po ninyo, pagka may mga ganyang problema, yung mga ganyang establishment, harapin po ninyo. You have to face the problem, tapos i-improve po ninyo yung mga servisyo ninyo. You have to take it constructively. Di ba? Huwag po ninyong iti-take siya na parang pambabatikos sa inyo o pagda-down sa inyo. Di ba? Ganun po yon. Meron po tayo ditong informasyon, public service muna tayo, bago po tayo natin tawagan ng ating Provincial Health Officer mula po sa NGCP. National Grid Corporation of the Philippines sa pamamagitan po ni Mr. Ernest Vidal. Deferred power interruption is in parts of Pangasinan. The scheduled power interruption on Saturday, January 15 from 7 o'clock to 5:30 p.m. affecting Panelco 3, like Ordineta, New, Rosales, Carmen, Tayug 1, Tayug 2, Anumingan substations, Anselm Pelco, Alcala substation is deferred. Oh, saya-saya nila to grant PRC Region 1's request for the medical technologies licensure exams on January 14 to 16, 2022. And GCP will issue another advisory once the new schedule has been finalized. Ayan na, yung naka-schedule po. Yutaian nyo, Panelco 3 at saka parts of San Pelco on January 15, Sabado po yan, na mula alas 7 ng umaga hanggang 5:30 ng hapon ay deferred. Hindi po muna matutuloy. Dahil nga sa request ng PRC Region 1 para sa pagkakaroon ng Medical Technologies Licensure Exams on 14 and 16. O nga naman, mahirap nga naman pag walang kuryente, di po ba? So yun, yehey! Wala mo ng brownout dyan sa mga areas na nabanggit natin. At Dave Hugo Landay, brother, good morning! Kumusta po kayo? Keep safe. At syempre ganoon din kay Sister Adora Olanday. At good morning po sa mga tiga 2nd District ng Pangasinan. Mula po kay yung mabait, paung-paung, sapit-sapit, na si Attorney Heidi Pacheco. Ayan, Attorney Heidi Pacheco ng 2nd Distrito ng Pangasinan. Okay? Wait lang. At sana ay hindi busy si Dr. Ana. Good morning din kay Madam Prettiness Ever na always na dyan. No? Always ready to lend a helping hand in the name of public service. Alam mo na yan, noon pa man, talagang makuli-kulilatan niya, Madam Prettiness Ever. No, ang gano'n siya akairong ditan niya, gobernador, very supportive ever. Itong si Attorney Geraldine Dindin Baniken. Sabi nga ni Pilo, kailangan magmaliw mo iyan kinkumon, representative na 4th District at sangguniang panalawigan. Pero syempre, ang gabay ibulos, yung bulos dadi na balangan mo na
sa kuya matalisiw, yung abogada at provincial government. Ganun yun. Basta mag-iingat po tayo kasi effective tomorrow, January 14 hanggang 31, ay alert level 3 na po ang Pangasinan. At base po yan sa pahayag ng IATF. So magkakaroon po sila nagsasagawa na po sila ng mga guidelines para po sa pagpapatupad ng alert level 3 effective tomorrow. Yan. At syempre makakapanayam natin dyan ang ating kuli-kuli na si Attorney Dindin Baliket, Madam Prettiness Ever. Kung suswertihin tayo, why not? Si Governor Pogi Espino. Ganun po yon. Okay, wait lang at susubukan nating istorbuhin muli si Dr. Ana de Guzman. Hopefully ay hindi siya busy at masagot niya ang ating tawag para makapagbigay ng karagdagang impormasyon at paalala sa ating mga kababayang Pangasinense dahil nga po sa medyo lumalalang situation. Sa Pangasinan nga, sa Pilipinas nga medyo medyo nakakabahala na ang sitwasyon. Ringing. Good morning, Mare Jocelyn Olive Fernandez. Good morning din sa iyo, ang aking kumaring maganda. Kumusta ka na? Hindi na kita napagkikita. Saan ka na ba? Ayan, Doktora. Hopefully ay hindi siya busy. Okay, antayin lang natin na mag-call back si Dr. Ana de Guzman. Alam naman natin yan, pag hindi siya busy, tumutugon naman kaagad. Para makakuha tayo ng impormasyon. Teka lang yung aking, dali. While waiting for our provincial health officer, ito muna tayo. Sana isasagutin din nito ang ating tawag dahil importante din siyang sumagot, no? Conrad, Mayor Sammy Rosario ng Binmalay habang inaantay natin si Dr. Ana. Kasi isa din sa mga binabantayan ng Binmalay ang bayan naming Binmalay dahil medyo madami na din kaso. Good morning po kay Madam Cecilia D. Vera ng Amado Street. Oh, lagi siya nanonood sa atin, nakikinig sa atin. Madam Cecilia, good morning po. Cecilia D. Vera, good morning po. Thank you. Ingat-ingat po kayo lagi. Basta huwag kayo mag-alala at yung isa sa mga anak ninyo na si Claire ay napakabait niyan. Lalo na pagtulog. Hindi, joke lang. Okay. Hindi siya pwedeng maging rich. Butan. Good morning din po sa mga kababayan natin dyan sa Lawak, headed by Mayor Balderas. Hello, Mayor Rick Balderas. Morning po. Kumusta po kayo? Napakalinis ang bayan ng Manawag. Nandyan tayo noong mga nakaraang linggo dahil sa evaluation na isinagawa ng Provincial Advisory Council ng PNP sa mga police stations at nakita natin talagang very orderly at malinis. Yung kanilang munisipyo ay napakaganda at napakalinis. Diyan po sa Lawak, headed by of course Mayor Ricardo Balderas at syempre si Vice Mayor, ang aking insan na si Vice Mayor Nelson Valdez Gayo. Morning po, naimbaga-bigat kada kayo amin apo dita ilit Lawak. Basta masarap po yung tupig. Isa po sa mga may pinakamasarap na tupig ay ang bayan ng Lawak. Okay. Magpapatuloy po tayo mga issue ng bayan, special edition sa Pangasinan natin at sa iba pang mga balita impormasyon sa mga impormasyon na kailangan po nating malaman, no? At kailangan po ninyong maintindihan. Yan. At dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, ito pong tulong pangkabuhayan. Pinagpapatuloy ng pamahalaang panglalawigan ng Pangasinan ang programa nitong tulong pangkabuhayan sa Overseas Filipino Workers Project na ngayon ay nasa ikalawa na ng edisyon.
Sa unang batch para sa taong 2022, nag-uwi ng tig 5,000 pesos na puhunan ang bawat 25 o 25 displaced OFWs sa bayan ng Villasis noong isang araw kahapon po yan. Ito ay bahagi ng Abig Pangasinan Caravan na iniikot ni Governor Amado Pogi A. Espino III sa buong probinsya upang magdala ng suporta at pagmamahal ng pamahalaang panlalawigan sa panahon ng krisis. Ang puhunan ng pamamahagi ng Tulong Pangkabuhayan Project ay paraan ng pamahalaang panlalawigan upang mahikayat ang mga OFWs na nawala ng trabaho sa gitna ng pandemyang COVID na magsimulan sa ng negosyo. May 3 basihan ang Pangasinan Provincial Employment Services Office sa pagpili ng mga kwalipikadong tumanggap ng tulong pangkabuhayan mula sa pamahalaang panlalawigan, kasama na rito ang economic status, years of stay abroad at cost of repatriation. Nanguna sa programa ang 2 5th District Board members ng lalawigan na sina Chinky Perez Tababa at Nicolai John Luis Sison at si dating board member Clemente Nina Arboleda Jr. ng 5th District at mga lokal na leaders sa bayan ng Villasis. Laking pasasalamat din ng buong lokal na pamahalaan ng Villasis sa dalang tulong pangkabuhayan ng pamahalaang panlalawigan na sukli sa pagod at hirap ng mga bagong bayani. Sumailalim din sa Basic Financial Management Training ang mga benepisyaryo ng programa na pinangunahan ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Alright, nasa Nepo lang daw si Maring Jocelyn Fernandez. Okay, ingat ka ha. Ingat-ingat, alam mo na yan. Kailangan face mask palagi at physical distancing. Magpapatuloy po tayo, 35 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para ikaw sa kabloom at balingit sa
Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban, kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Alright, we get 14 minutes na bago mag-alas 9 ng umaga. 14 minutes na lang. Mabilis talaga ng oras. No? Kaya kailangan wag din po tayong babagal-bagal. Basta wag kakalimutan ang face mask pag lumalabas po ng bahay. Importante po yan. At kailangan din nating palakasin ang ating resistensya. Meron tayong Sed Panyawan. Ito lamang dyan. Sed Panyawan, di okay lang. Okay na. Sed Panyawan Plus at Sed Panyawan, yan po ay makakatulong para po mapalakas yung resistensya natin. No? Available po yan dito sa Action Radio. Pwede din po yan pagka hindi ka na pagkakatulog. Kuminsan mabliugip. Minsan, alas 2 lang makaugip, action content. Tapos, gigising ka dapat ng alas 4. Okay, diwang-diwang katsakan. Kailangan, makakatulong po yan, yung Sed Panyawan Plus at Sed Panyawan. Yung mga iba, yung kanilang na-try na yan, yung mga hindi nahihirapang magbuntis. At, ayun, nakatulong. At syempre, palakas pa ng resistensya ngayong panahon ng COVID at iba pang klase ng sakit. Kaya kailangan natin yung mga food supplements na ganyan. Isama po ninyo sa sodium ascorbate, vitamin C with zinc, ganon, para po lumakas ang resistensya natin. At the same time, yung tamang-tamang oras ng tulog, at least 8 to 10 hours ng tulog, importante po yun. At tubig. Kailangan hindi lang 8 glasses of water a day, kundi 10 to 12 glasses of water a day. Kailangan din natin yan. No, para po maging malusog po tayo at maging healthy po tayo. Okay, gusto ko lang banggitin or bigyan lang din ng konting i-discuss ko lang sa inyo or konting kwento, konting pansin as a girl, as a babae, as a woman, as a mother. Ito pong nangyayari, ito pong issue, itong kasong rape na isinampa laban po dito sa CESA Director na kababayan natin dito sa 4th District ng Pangasinan. Ito pong kasong rape na naisampa na isang 17-year-old girl kasama ng kanyang nanay laban po kay Attorney Raul Lambino. Yan. At syempre kasama na po yung kaso pa na naisampa din laban sa kanyang asawa na mayor po ng Mangaldan na si Mayor Marlene Lambino. Anyway, ang ating himpilan po sa Action Radio ay bukas. Pwede po kayong tumawag sa 696-2256. Pakibukas lagi yung phone na yan. Or 0922-852-1161. Or sa sa inbox or sa messenger ng Action Radio Pangasinan. Or pwede po kayong pumunta dito sa aming himpilan, 2nd floor, Duque Building, Galvanes Street, Dagupan City. Kayo po mismo. Para makapagbigay din ng inyong side, may paliwanag, makapagbigay kayo ng inyong panig hinggil po sa issue na ito. Daw sa kanyang statement hindi ko rin po direktang nabasa, kundi ipinakita din sa akin yung side ni Attorney Lambino na sinasabing during those days na binabanggit nung batang babae sa kanyang complaint letter, sa kanyang affidavit, ay wala daw siya doon sa Quezon City, kundi nasa Baguio City. Yon, meron silang pinapakitang pictures, nakasama si ganito, kasama si ganyan, at nagpo-play ng golf. No? Yan, so, yun. So, of course, definitely, pinabulaan na nila ito. At sinabi na hindi nila kilala etong mag-inang ito. But the thing is, may lumabas na issue. May complainant. At yan ay naisampa sa ombudsman. At no less than the VACC, no, ang kasama nila, ang tumutulong sa kanila. Tinulungan sila kasi nakikita naman nila na consistent naman at credible naman etong victim. Kung totoo man ito, hindi naman natin sinasabing totoo. Kung totoo man itong akusasyon na ito, naku, ito po ay seryoso. Seryosong bagay. Kaya kailangan, etong Lambino family, etong mag-asawang Lambino, sila pala ay magulang ni incumbent Governor Mark Lambino, kailangan ay sagutin nila ng maayos. No?
wag na silang nagbabanggit-banggit pa ng pangalan kasi doon sa kanyang statement sabi niya ito ay kagagawan ng Espino Group sa Mangaldan, sabi. Okay mo latan di ba? Tapos meron pa siyang binabanggit pa niya si Secretary Miguel Dea na hinumihingi na investigasyon, no? Ang importante diyan, ang pinaka-basic diyan, yung bang you have to prove, kailangan patunayan ninyo na wala nga talaga kayong ginawang ganyan. Patunayan nyo na lamang, hindi yung kung sino-sino pa supa-supa ni papalsaan nyo, kung sino-sino pa yung binabanggit ninyong pangalan, hindi ba? Napaka ewan ko ba kung anong term mo doon. Nabasa ko din itong column ni Mr. Ramon Tolfo. Yan, Ramon Tolfo na Sentinel. Ito, yung title ng kanyang column ay Under Protest. Basahin ko lang with the permission ni Mr. Ramon Tolfo. Sabi niya, the accusation of rape against Raul Lambino, Administrator and Chief Executive Officer of the Cagayan Economic Zone Authority and the Presidential Advisor for Northern Luzon is so serious and disturbing that he should immediately be suspended from holding his cabinet position. Yan. Kasi meron akong naalala na meron ding isang public official na nakasuhan din, nasampahan din ng kaso sa ombudsman at para hindi niya magamit yung kanyang posisyon, nasuspende muna habang isinasagawa yung investigasyon sa kasong yun. O dapat ganun din. So, Lambino's wife, dito binabasa ko yung column ni Ramon Tolpo. Marilyn, Mayor of Mangaldan, also charged by the girl's mother for maltreatment. The girl's mother, Rosella Tabano, binabasa ko na into the letter, itong column ni Ramon Tolpo, is also a former maid of the Lambino couple. In a case filed with the Office of the Ombudsman, Maricar, not her real name, alleged that Secretary Lambino raped her on several occasions in 2019 and in 2021. Rosella, on the other hand, alleged in her affidavit that Mayor Lambino would kick her and Maricar spit on their faces, slapped them, and pulled their hair over some mistakes. Gunot dara ko no? Mother and daughter said they were made to eat leftovers or spoiled food. Grabe may nababanglis la, may kira-kira, si Papa Kanad si Kana. Alam mo yon, pagka sa Saudi Arabia, galit na galit tayo. Pagka may meron tayong mga kababayan na ganyan, minamaltrato ng kanilang mga Arabo, mga amo. Pero dito lang pala, mga Pilipino din ang gagawa ng ganyan sa kapwa nila Pilipino. My God, no? So, the couple's son is Vice Governor of Pangasinan, no? Then they're no better than most Saudi Arabia employers who maltreat their Filipino maids to death, sabi ni Ramon Tulfo. The Lambino couple denied the charges of mother and daughter. Oo, di ba? Pinapulaanan nila ito. Pinapulaanan to ng mag-asawa na wala daw silang kinalaman or hindi daw nila kilala etong mga nag-aakusa sa kanila. But anyway, no? Sabi nga may kaso, ibig sabihin may complaint. So kailangan nilang sagutin. Ang sabi nila, hindi nila kilala etong mag-inang ito. Meron silang sulat kay Executive Secretary Salvador Medialdea and Justice Secretary Leonardo Guevara kung saan hinihiling ni Lambino na imbestigahan etong aligasyon laban sa kanila. Na sinasabi nila na hindi nila kilala etong mag-ina na to. Bakit kailangan kung sino-sino pa ang sinusulatan? Kung kani-kanino pa humihingi ng investigasyon? Sagutin na lamang nila ito, no? Kung itong akusasyon sa kanila. Kasi kung nangyari man yan, kung totoo man yan, no? Kung totoo man yung akusasyon ng mag-inang to, naku, mabigat. Mabigat. At sabi ko nga, hindi nyo na po kailangang bumanggit pa ng iba't ibang mga pangalan. Hindi nyo na po kailangang mag-akusa pa, mantututuro kini, mampalsa kini, na sarate arumya grupo, na sarate arumya katutuo, sarate arumya pamilya. Palsaan nyo nila. Idebensahan nyo na lang yung sarili ninyo. Patunayan nyo na lamang na walang katotohanan yan. Ganun lang yun. Sabihin nyo na politically motivated. Well, kung politically motivated man yan, ang issue dyan, may mga complainants. No? May mga complainants. Merong sinasabing suspect at ang VACC ay tumulong sa kanila.
siguro naman, etong mag-inang ito ay hindi naman basta-basta gagawa ng ganyang hakbang kung gawa-gawa lang. Kasi mabigat eh. Mabigat ito, mabigat na sitwasyon ito. And considering na siya ay kilalang tao din at cabinet secretary at that, cabinet member at that, manggawa labat lasirin. Ang takot iraratay sa nina ay, no, may gawa-gawa lang nila yan kung fabricated lang, di ba? Kaya sagutin nyo na lang. Huwag na kayong babanggit, agkila man tutol, agkila man papalsa. Kasi again, sabi nga nila, kung walang usok, walang apoy. Di ba? Umuusok eh. Kahit hindi mo nakikita yung apoy kasi may usok, ibig sabihin talagang may apoy. Kaya hanapin mo yung apoy kasi may usok. Dahil kung hindi, naku, malaking bagay. Papayag ba kayo na ganyan pagkatao ng leader ninyo sa isang bayan? Leader, pangalawang pamilya, ang kanyang pamilya ay ganyan na magiging isang mataas din na opisyal ng Pangasinan? Ako nga, as a babae, bilang isang ina, bilang isang babae din, masakit pag ganyan ang gagawin sa inyo ng isang taong akala mo ay makakatulong sa'yo, makakadepensa sa'yo, dahil nga nandyan sa gobyerno, pero hindi pala. Siya pala ang mananakit. Siya pala ang sisira ng iyong future at ng iyong kabuhayan. So yan lang yun, as simple as that. Sagutin nyo na lang, agila man tuturo-turo, agila man papalsa, agila man bibilay ngaran. Huwag na kayong babanggit pa ng kung sino-sinong pangalan dyan. Diba? Sagutin nyo na lang, patunayan nyo na lamang na walang katotohanan yan. Pero syempre, gaya nga ng sinabi ni Ramon Tulfo sa kanyang column, dapat habang ginagawa yung investigation sa kasong yan, kailangan may preventive suspension para hindi niya magamit yung kanyang posisyon, no? Sa gagawing investigation para hindi ma-preempt, no? Hindi mapagtakpan o kung ano man dyan. Ganun lang yun eh. Alam ko naman na gagawin din niya ng ombudsman, just like ginawa nila sa ibang mga local officials habang sila nasampahan ng kaso, na kung meron man silang kasalukuyang posisyon, ay sinasagaw muna yung preventive suspension na tinatawag hinggil po sa bagay na yan. Ito po ay factual, hindi po fake news, hindi po tayo gumagawa-gawa lamang. And again, ini-invite po natin ang Lambino side, kayo po, si Mayora at si Attorney, 0922-852-1161. Pwede po kayong magsabi kung kailan po kayo pupunta dito sa aming himpilan or tatawag para makuha naman po ninyo ang inyong panig. No? Pero binabasa din namin yung sinasabi nyong walang katotohanan, na hindi nyo kilala etong mag-inang ito. Yun yung kanilang sinasabi, na yan daw ay paninirang puri lamang sa kanila. Patunayan po yan sa korte, sa proper forum. Pero again, ang ginabibi Leontay Espino, tagdakila pa ni siyaan. Kasi ang mga Espino, wala na silang ginawa kundi ang manilbihan at iakyat at ipapaunlarin ang ating lalawigan ng Pangasinan. Whether you like it or not. Kaya nagkaroon po ng madaming mga awards ang ating lalawigan. Magmula nung nanungkulan si Ama, dating governor, dating congressman, Amado T. Espino Jr. na yan po ay pinagpapatuloy ni Governor Pogi Espino. Kaya po meron tayong abong na dayaw dahil sa napakaraming mga recognitions at mga awards. Tapos palsaan nyo nila si kayo oy. Ang tuloy patunayan nyo oy. Ano na mga napatunayan ninyo sa Pangasinan? Ano nang mga nagawa ninyo sa Pangasinan? Ay yung taong ang tumulong sa'yo yung taong gumawa sa'yo. Kung bakit ka nandyan ngayon, sabihin mong bastusun mo ni, diba? Sabihin mong kinlatan, kaya may, ang tutawag sa atan, may Alzheimer's na yan. Tulaan tayo gagawin to, matanda na yung mga ganung bagay, walang respeto. Respeto man lang, hindi mo maibigay sa taong tumulong sa'yo kung bakit nandito ka ngayon. Nandyan ka ngayon sa iyong posisyon, tapos babanggit ka pa, mag-aakusa ka pa, mampalsa ka niya, nasari totoo yun ang paunlad at Pangasinan. Wow, mahiya naman kayo. Diba? Baing-baing kimot. Meron din mga tao dyan na may ilikot day aliwaliwan in kagawa o yung disgrasya ng kapwa nila tao, malikot ila, gunggunam, kanda ni. Bad yan. Karma to. Walang ganun. Sa bagay, kung talagang pagkatao nila yan, na natutuwa sila, no, sa kapahamakan ng kapwa nila tao, natutuwa sila sa kalungkutan, o yung hindi magandang pangyayari sa kapwa nila tao, antoy tawag mo sa tanay. O kaya naman yung iba naman ay nagte-take advantage, gagamitin pa yung pagka-aksidente ng isang tao para sa kanyang political career.
Maya naman kayo. Ha? Maya naman kayo. Pakilala nyo na lang yung sarili ninyo. Huwag nyo na lang gawing material. O huwag nyo na lang isangkalan. Huwag nyo na lang gamitin mga ganyang pagkakataon para sa pagpapabango ng inyong pangalan. At yung isa naman dyan ay, gunggo na to, tamayabang kukunto. Ba, locus talking. Amay tagatan at bugal yun. Yabayag mo yan ang uloy, pero ang kapiagawan tod parad baloy. Natan, nung wala kabatan to, yan na aksidente, ya kabaluyan to. Oh, kasi mayabang kukunto ni, ano ba yan? Diba? Amay, alam mo yon yung nakakasakit ng damdamin bilang isang kababayan mo, tapos untan si ibagam, o nung nagawan tutan, at sakya to, how much more? At sa arumniran kabaluyan to. Di untan mo, sugawon to, imbis siya tulungan to, imbis siya idasal to, yakuman okay na siya, baga to, nigungko na to, kwanto ni, oh? Wow! Ano ba yan? Alright, alas 9 na pala, 2 minutes na pala, makaraan ng alas 9 ng umaga. Ang tabianan po ninyo sa Aksyon Davite Tibakay sa kanyang kababaihan in action, then susunod si Aksyon Ahikam sa kanyang hataw, at yung mamaya yung bilis kilos, Pangasinan, bilis kilos ng Sinag. No, yan po ay block time ng Sinag, mamayang 11 to 12:30. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpaumanhin po ninyo at hindi natin nakuhanan ng payag si Dr. Ana de Guzman. Napaka-busy pong tao yan. No? Pero alam natin na tatawag din siya sa ibang mga oras. Basta mag-ingat po tayo dahil mataas na naman ang bilang na ma-infected dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Yung mga bayan-bayan na mataas ang bilang, Binmaloy, Mayor Sammy Rosario cannot be reached. No? Tignan po ninyo, meron na kayong food strips, meron pang baratilyo na maraming tao palagi, please lang. No? Yung bang ang tatawagan sa tanay, yung command responsibility. Hanggang yung mata, no, ang yung isasakripisyo sa bilay, tan health, kalusugan na inyong mga kababayan. Kung kayo ay tunay nagmamalasakit, tunay na public servant, tignan po ninyo yan. Balansihin po ninyo. Hindi yung puro pera-pera na lang. Alam namin, kontrata yan. Alam ko, kontrata yan. Nakapagbigay na si ganitong contractor. Pero please, i-consider nyo din po ang health, ang kalusugan ng taong bayan. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Dawa po ay nakapagbigay kami ng paalala, reminder po sa ating lahat na bukas po ay alert level 3 na ang lalawigan ng Pangasinan. Ito lang, saglit lang. Bago tayo magpaalam, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga bagay-bagay na dapat nating malaman. Good morning to my friendship, Arsenia Maynigo at si Emma Bauzon. Kumusta na kayo? Sana ay magkita-kita na tayo. Nakapagbakasyon na ba kayo? Hopefully ay nakapagbakasyon na kayo. Nasa Pilipinas na kayo para magkita-kita po tayo. Ganun yun. So, pagka-alert level 3 na, di ba para hindi ma-preempt yung ipapatupad na executive order ulit, na bukas ay makapanayam natin si Madam Prettiness Ever, si Attorney Dindin Banikia ng Provincial Legal Officer, para na siya magpaliwanag mismo sa mga ang mga dapat at hindi dapat gawin kapag ka ang isang lugar ay nasa alert level 3. Thank you once again. Balbalag yung salamat. Ito na lang yung question ko. Kailan magi-start yung alert level 3 ng Pangasinan? Yan. Para kayo ay manalo ng 5 boxes of sodium ascorbate. 5 kahon. Sabi ba yung sodium ascorbate na? Yung isang kahon, ang laman nun ay 30 capsules. Importante yan. Mahalaga yan ngayon para maiwasan ang sipon, ubo, at syempre ang virus, ang COVID-19 virus. Kailan po magi-start yung alert level 3 ng Pangasinan at hanggang kailan? Kababanggit ko lang nung date kanina. Basta bukas po, effective January 14 hanggang 31, ay under alert level 3 ang Pangasinan. Kaya kailangan po nating sundin ang iba't ibang mga guidelines na ipapatupad. At yan po ay unang mapapakinggan dito sa Action Radio. Mag-text lamang po kayo sa 0916-493-8008 with your answer, no? Tamang answer at complete name and address. Ngayon na, para manalo po kayo ng 4 na kahon ng sodium ascorbate courtesy of Parex, courtesy of Parex at syempre ng Action Radio Pangasinan. Thank you! Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga viewers natin. Maring Jocelyn, Brother Dave Olanday, Mr. Orlando Bautista,
Renato Sison na nasa London, at si na nasa nasa Hong Kong, kay Brother Dave, kay Benga Mobilianos, kay Ladera Venus na nasa Hong Kong, kay Ibet Guillermo dyan sa Manawag, Imelda Palma, Madam Imelda Palma, ang buong teaching force ng Binmaliwan Central School, si Madam Inday, ang San Quintin o San Nicolas Fire Station headed by Ronnie Memaril, classmate, Madam Delia Cabais, and condolence from Action Radio kay Madam Belia Bel Jimenez. Yan, sa pagpanaw ng kanilang ama. At si Beshi si Conce, Harvey Aquino ng Lingayen, at sa lahat po ng mga senior citizens ng San Quintin, Madam Precious Jim, good morning, Precious Gem. Yan, morning po sa inyo. Maraming salamat po sa laging pagsubaybay. At syempre, ganun din sa mga pinsan ko dyan, mga Borse family dyan sa Metro Manila. Ingat-ingat ha. Ingat insan. Insan Ipe. Insan Dodi. Sa inyong lahat dyan, mag-iingat. Alam nyo naman, marami kayo dyan. Marami kayo dyan sa Metro Manila. Okay, thank you so much. Nakasama natin sa ating technical department si Action Conrad Alvarez. Sa lahat po ng mga listeners natin by 1161 kHz, maraming salamat po sa inyo. At syempre mga viewers natin sa Facebook, thank you so much po sa inyong lahat. Ang tabayanan po ninyo si Action Dub, kababaihan in action. Ako po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Happy Thursday everyone! Keep smiling everyone! Huwag pong kalilimutan palagi ang magdasal. Sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino! Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio.